Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel at gagawa tayo ng sing-sing. So, kailangan natin ng jewelry wire na may 0.3 mm, pearl beads na may 6 mm, ayan, and meron tayong 12 mm na pearl bead. So, simulan na natin. Let's start! So, kailangan natin ng 80 cm wire, yung sukat or yung haba, no? So, ayan. So, maglalagay ako ng 6 mm na bead. So, 10 pieces to guys. 10 pieces. Depende kung ilan ang gusto mong beads. Pwedeng 6, 8, depende sa'yo, okay? So, ako kasi, prefer ko 10. And then, kapag meron ka ng 10 beads, ayan. So, yung kabilang dulo, ipapasok mo siya sa lahat ng beads. Ayan. So, madali lang sundan yung instruction nito, guys. Kaya kung nagugustuhan mo yung aking mga video, huwag mo kalilimutang mag-like, share, and subscribe na rin. At kung may gusto kang ipagawa sa video, ayan, please comment down there. At kung taga saan ka para i-shoutout kita next time. Ayan, maraming salamat. So ipapasok mo siya ng dahan-dahan. Ayan. Para makuha mo siya. Ayan. So kapag atakin mo na yung kabilang dulo, and then yeah, hindi naman puwedeng gitna. Kailangan na para hindi masayang yung, wire. And after niyan, pagka napaikot mo na, ayan, bubuhulin mo siya ng maigi. So, make sure mo lang na meron kang pliers kasi, medyo matigas yung wire and masakit sa kamay kaya dapat kailangan gagamit tayo dito ng pliers. Ayan. Eto guys, ang ginagawa ko is, inspiration for kapagka halimbawa, Linggo ng Wika, ayan, mga pageants, sa mga fiesta, yung mga pageant-budget, ayan, puwede siyang gamitin 'no. And puwede mo ibenta 'to, ayan. So, inspirations ng Porlas, ayan, 'di ba? So, after niyan kapag na-buhol mo na, ayan, make sure mo lang na sobrang higpit niyo guys. Kasi matibay yung ating, jewelry wire, yun ang pinakamaganda diyan. So, sobrang secure ang iyong, jewelry. And then after niyan, ayan, kung napaikot mo siya, yung kabilang dulo, ipapasok mo diyan yung 12 mm na pearl. And make sure niyo na nasa gitna siya, he. So, bilangin niyo lang at kayo na ang magtantya kung nasa gitna na siya. Kasi medyo may tendency na kapagka matabing hindi maganda yung nagiging resulta ng singsing natin. So, make sure nyo na nasa middle siya. And then, ayan. Thank you guys for watching. I hope nag-enjoy kayo. And don't forget to subscribe and click all bell para ma-notify ka sa lahat ng aking video na i-upload dito. Ayan. Ang hirap mag-voice over, no? Ayan, ang hirap pala maging vlogger. Ayan, pagkatapos niyan, papasok mo siya doon sa 12 mm. Ayan. And of course, kapag naipasok mo na, ayan, so dun mo siya ipapasok or yung dulo ng wire, papasok mo siya dun sa second, the beads, para dyan tayo mag-start ng, mag-umpisa tayo dyan ng design. Ayan. So, ayan, kung nakikita mo. Ayan. Ayan. So, kapagka nakapasok na siya sa butas, ayan. So, maglalagay na tayo ng 6 mm na pearl and 3 mm na beads para dun sa dulo. Ayan. And then, after niyan, ipapasok mo yung bar niyan dyan lang sa 6 mm. Hindi kasama yung 3 mm ha. Sa 6 mm lang tayo magpapasok. And then, kapag naipasok mo na, make sure mo lang na talagang hindi maluwag yung wire. And then, dun mo siya i-shoot sa kabilang pearl na kasunod para maglalagay tayo ulit na panibago. Ayan. Madali lang sundan yung step nito, guys. Sobrang easy. Napakadali lang gawin ito, guys. Sobra. Ayan. After yan, kapag nandyan na siya, ayan. So, kukuha ulit tayo another na 6 mm and 3 mm bead. So, paulit-ulit na hanggang sa makarating ka dun sa dulo. Ayan. Hanggang sa makarating ka dun sa dulo, guys. Kanya lang yung step by step na gagawin natin. Sobrang dali lang na, di ba? So, kayang-kaya mo itong gawin. Ayan, sakto rin to sa pang-business. Alam mo na, mga mother home-based dyan, and gusto yung mga sidelines, saktong-sakto to. Ayan, kaya huwag mo kalilimutan mag-subscribe para manood ka at ma-update ka sa aking mga upcoming videos pa na pwede mong gawin sa iyong
business, no? Ayan. Everybody naman pwedeng dayahin yung mga videos. Ayan. Ayan. So, ganyan lang. Repeat the process hanggang sa matapos ka dun sa dulo. Ayan. Kaya kung na-enjoy mo tong videos na to, huwag mo kalilimutan i-share, i-like, and subscribe na rin ako kung bago ako sa aking channel. At kung madalas ka nanonood aking mga video, maraming salamat and God bless you. Ayan, sa walang sawang pag-support mo sa aking channel. Alam niyo na kung sino kayo, ay maraming salamat sa inyo. Sana nai-enjoy niyo yung aking mga ginagawa at sana nai-inspire ko kayo sa aking mga ginagawa dito. At kung nai-inspire ka, anong pinaka-favorite na videos na mga nagawa ko? And comment mo nga dyan sa baba kung meron kang nagustuhan sa mga video ko, ano yung pinaka-favorite mo? At namimili ako. Kapag na nakapili ako, meron kang surprise gift galing sa akin. Ayan, so ayan na yung itsura niya. Para na siyang star, di ba? Para siyang araw. So ayan ang ginawa ko, no? Papasok mo siya dyan para malak yung, yung wire. Ayan. So, sobrang dali niyang gawin, 'di ba? Sobrang easy. Saktong-sakto sa mga mahilig sa kikay. Ayan. Yan. So, tinuturo ko diyan, yan. Tinuturo ko, kailangan makarating ka dun sa kabilang dulo. Ayan. Kasi medyo na-short ako dun sa sukat. Kaya kailangan dun ako sa mag-uumpisa doon sa wire niya kung saan ko pinasok yung 2mm. Ayan, kung nakikita mo, yun, 'di ba? So, diyan ako mag-i-start maglagay ng, para dun sa ring kung saan na para masuot natin 'yan. So, ayan. Dapat kasi ganyan talaga ang step niya guys ha. Huwag kang magsi-shortcut, mahirapan ka. Ginawa ko na lahat ng paraan diyan. So, ito ang pinaka the best way para makuha mo ng sakto yung, ring na gusto mo. Ayan. So, sundan mo lang yung instruction. Ayan, sana guys na-enjoy niyo ang aking mga videos. Thank you at sa walang sawang sumusupport sa mga videos ko. Maraming salamat sa inyo guys. Super appreciated ko po lahat ng mga taga-subaybay ng mga videos ko. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Sana huwag kayo magsasawa. Ayan, sana na-enjoy kayo sa mga videos ko. So, ayan na, nandiyan na siya, no? So, maglalagay tayo ng 4mm na 4 pieces. Ayan, 4 pieces. And then, yung dulo, ilalagay mo siya doon sa yung naunang pearl. Diyan mo siya ipapasok. Diyan. Naipasok mo na siya. Make sure mo lang guys na para hindi siya maluwag. Siguraduhin nyo lang na mahigpit. Ayan. So, kapag ganyan na yung itsura niya, dapat ilalagay mo siya doon sa gitna. So, you can follow lang yung instruction. Madali lang siya mag-gets. O, yan. Papasok mo siya dun sa dalawang pearl. Guys, sobrang appreciated ko. I-share mo yung aking mga video. Maraming salamat. Ayan, after nyan, ayan, so kukuha tayo ng another. Kung kanina 4 yan, di ba? So this time, ang kukunin natin, ang kailangan lang natin ay 3 pieces na 4mm beads. So, yan. 3 pieces lang. And then, kapag meron ka ng 3 pieces, so ganyan din ang gagawin mo. Dapat guys, sila ha, kontra ha. Hindi siya pwedeng, kung saan yung, halimbawa, nasa left side na yung pagpasok, dapat sa right side mo papasok yung kabila, kagaya ng ginawa kong yan. Para sakto yung nyo, ha? Kasi kung hindi diba? O, nasa left side yan, diba? So, sa right side ka papasok. Ayan. So, yun na, repeat the process hanggang make sure mo lang, alam mo yung sukat ng finger mo para sakto siya. Ayan. After nyan, ganun lang din ulit. Ilalagay mo lang din siya ulit sa gitna. And then yun. So, sundan mo lang yung process. Madali lang, di ba? Ayan. Kaya kung nadalian ka, it's your turn naman na para gawin tong videos na to. Ayan, maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana tapusin mo hanggang dulo. Ayan, thank you and enjoy watching. God bless you all!
Thanks for watching!